Magdrama ta. Sunod na pag nata sa ano. Kikan sa Harriman Production Center. Alam, nakapicture ha? Ani aking tulumanon. Wala. Why forever? Sa kapa. Mali. Mali ang picture ya. Adala kapa. Kapa. Ganun mo may forever sa kapa. Ha? O sabi ang taraso na mo. Ganun na yung nga naman ang kapa. Nagkalisod-lisod ni mangutang. Para naman maka-invest ni Ana. Tapos mukha na lang galit. What? O sabi pasabat ni Ana pakundo. Ha? Isulti sa ako pakundo. Ha? If we hold Imura kong kanta-kantahan pakundo. Makakang manaya. Uy, dapat nagdrama tag ano, sa kapa. Facebook Live. Sige, ayos eh. Commercial na. Commercial. ABS, CBN. Yes, yun. Ang programa nito. 65 years. Nay mo intro kay magdrama. Logo man, logo, drum. ABS, CBN. Ano ba? Sanino ba? Oh my God. Ano ba to? Vlog or Guys, live? Ay, vlog lang. Ma-edit. ABS, CBN. Ay, karta. Hindi na kayo, commercial pa. Dili. Wala ka na respeto sa akin. Ha? Ang programa nito. Oy, commercial pa man. Pinamamayos rin na ang commercial. Go! 1, 2, 3, go. ABS, CBN. Mag-shampoo ka na ba, girl? Mag-shampoo na. Ang dispersion sa This portion is brought to you by... ano ang dispersion na to live. Okay, run. Ano si ate ang sa atin? Take 2. Pakita lang natin. 2 minutes nga breaker. Take 2, larga. Commercial. This portion is brought to you by... Ano yung pakita ang Natatanaw si Matod. Atay ka ba? Sayang itong ano. Sayang kayong poison. Inyo ang commercial ako. Ito. Sige. Intro kay siya. Okay. Tama na sa commercial. Okay, ready, set, go. This portion is brought to you by... Rejoice! Nag-shampoo ka na ba, girl? So tinodi brado, brand mo. Bakit kayo nagme-mention ng brand? Ayaw. Sumagit. Uy, hindi sumagit. Babi dito siya, babi dito. Be fine ways. Sige na, play na. MX3! Capsule at... Sige na. Hindi pa yung tuhod ko eh. Alam nyo. Sukad nga pag tumad ako sa energy capsule. Pitigin ng gahian na ganin taon sa kong tarugo. Mura na ganin taon ka ng muistak board sa bilyard. Pwede na no. Pwede na masampayan sa pantalon. Pwedeng hayhayan sa pantalon. Ang akong itlog, mura na yung mano. Pwede kasinaw. Ay, nawala yung kunot-kunot. Bunga ni sa pan. Drama. Tungkol sa pantat. Time check. Time check is brought to you by... Brought to you by Nissan Frontier. Minola. Minola. Get to the sub ka ninyo sa Pure Foods Tender Juicy. Basta hotdog, virgin nga. Hatudpod ka ninyo sa St. Peter. Buy one, take one ang lungon. Abay na. Sakay na. Sunod na. Get to the sub ka ninyo sa Japan Surplus. Okay na. Sa kagahi sa pyesa, pwede na pamukpok si mong ulo. Kung gusto ka ganay ungog, abati mong balay. Mag-Japan Surplus na. Japan! Wow! Ay, kakapilit ba, no? Oh, drama na. Drama na. Kikan sa ABS-CBN Production. Napay ko ng programa. Ay, Ano ba daw ang programa sige. ito? Larga. Ang programang ito ay rated SPG. Nakaka-sexy. Nagkakagigiyo. Nakakapantasya. Magausan ka sa kalami. Naka-live na, Abril. Patay na.
Yo, guys, mamikit wag na kayong bumalik dito. Ma'am, ay kog pugis ang anli, ma'am. Lima bastos kayo mo. Ay na, ito na. Fresh milk is also best for daddy. After 3 years. Drama na. Ding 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 Editor. Ding ding. Hando sana. Ngayon karon ni uli. Ngayon ko taong karon na kani uli. Pakundok. Kisa may gyud ni mo dito sa sabungan. Ang himungaan o ang piso ang himungaan. Sultihi ko kay ako yung sayran sa kamaturan nga ikaw na ko ng tirador sa mga senior high. Sagad ra ka Lucracia. Malay ang imong pagtuo. Katong gingon nimo nga high school, senior high, college sa karon. Ayaw magingon. Atik pa ka. Mupalit ka iPhone 11. Sa diya ito grade 11 di ay. Grade 11 ba? Kasi tanaw ni mo ani niya. Ang gingon Grade 9 pa man ni siya. Inoon kang natupo ang grade 11. Sugnat. Sibuyas. Storya na mo. Igong. Bay, sa tinuod lang bay. Lamig na kayo ng grade 11 bay. Kay, Ayaw na. lamig kayo na sila bay bagastuhan. Kay paiskwilahon nimo sa kanang nindot nga iskwilahan. Kay mutaron sila ng eskwela. Ugaw gunahuna pa istoryahon bawo nagbaba. Asa ka na nasa imong likod? Oo. Mau ba? Ay dili na kay nagkuha na siya cool cakes sa sila. Kay nagkuha. Ay. Yung kamot kita bunag unlan. Ay, alam na ami. Uy, ami, kadamak man. Yak. Nawala sa yellow corn. Ay, kukuha na ka na kung video nililingon kang tindo. Ala ka niya. Blackmail na. Tawag ka ng subscriber, ane! Kadaot si mo ami. Kumusta mga kaigat? Talaga. Mga kaigat. Ang caption lang yun sa imong title sa call ba kayo? Yellow corn. Yellow corn. Tindog ni Rob. Ang title sa itong drama karon. Unsa ang Wala ko tay drama na bunga. unsa kaya ang mitindog? Drama na dayon. Oh, gisugdan ni Kokoy Marcos sa kadlaw. Jago! Si Chong Bunga si sa Chong. diya! Ang title sa Dear! Sige, Koy. Ang title sa drama na to karon kay Oh. Buhok. Kung kinsa ni buhok? Buhok. Sige, go. Ibok. Buhok! Nasa tissue ni Pilip. Blande ba dyan? Ay, kung kayo nagbulbul mo ni. Blande ka bulbul. Ipakita. Kulot malagi na! Kulot kayo. O sa pagtunay mo sa akong bolbol, wala na ko tinay og tina sa DCLA. Ayaw kong pinuagin. Gasinaw-sinaw. Nabay bulbul pariban. Nangayo kong papariban sa kong 2,000. Ha? Tapos yun mo bulbul. Say matubag ni mo ana, sir. Huwag yung taong kayo masyoti niya. Mga dito na Kung ano tabok ang grade 11. Oy, Patay mga commander mo tanawan na. Unsay masulti nimo, sir? Regina, balik sa Hashtag Estrella. unicorn! Regina, ina si Robin. Isa na ang yellow corn. Yung ano, Regina, gamit anak babe. Hindi, si Kwan ba? Si Robin. Hilig yung yellow. Yellow protina, yellow corn. Tama. Dilawan. First time ginapunta na. Dilawan. First time ginapunta na encounter itong yellow. First time ikaw. Oo, Yeah, dinilig ko hilig mo siya kanta ni Juan Carlos katong sa ilalim ng puting ilaw sa dilaw na buwan. Lingaw ba itong buwan na itong ano no? Katong nagkauntag cake ba? Sa imo mo ito gipost no? Layo mo kayo. Balikan na ito kung yung buhok na nga nasa t-shirt. Sige Ang na. kids sa man kin. Oh, pero yun na. I-video sa si Isulti Robin. tayo ka na. King of Robin. Kaya itong ipapatrending ba? Uy, Rubin! Ano na ang itong mga dito na? Sarte. Saan ka aglaw ni An? Ay, i-outro ang video, Kuya Cards. Yeah, bro.